Hindi pa rin nawawala ang mag-alala ng sikat na celebrity na ito sa sakit ng kanyang anak. Matindi na lang ang pananalig sa Panginoon dahil sa sobrang bata pa ng kanyang anak para sa ganitong karamdaman ngayon. Alamin ang kanyang naging pahayag para sa kanyang anak. Dito lang sa Get in Touch. Lipas ang 2 taon, tuloy pa rin ang pakikipaglaban ng anak ng broadcast journalist at TV host na si Anthony Taberna sa sakit na leukemia. Sumasailalim pa rin ngayon sa chemotherapy treatment si Zoe Taberna pero naniniwala ang kanyang pamilya na magaling na ang bata dahil sa pagmamahal ng Diyos. Sa pamamagitan ng isang mahabang mensahe sa Facebook, nagbigay si Katunying ng update sa health condition ng anak, keep ang litrato nilang mag-ama. Ang Panginoong Diyos ay pinakamabuti. Siya ang pinakadakila, siya ang pinakamaunawain at walang kapantay ang kanyang pag-ibig. Kung kailan tayo pinakalugmok, doon lalo niyang pinatutunayan na siya ay maaasahan at sa gitna ng pinakamabigat na pagsubok, lalo siyang nagiging malapit sa kanyang hinirang. Ang simulang pagbabahagi ng news anchor. Pagpapatuloy pa niya, eksaktong 2 taon na ngayon. Akala ko ay simpleng karamdaman lamang ang taglay ng aming panganay na si Zoe. Nang bandang 2:00 ng madaling araw ay ginising niya ako at umiiyak at dinadaing ang hindi niya matiis na kirot sa hita at binti. Inakala namin na karaniwang karamdaman lamang subalit wari gumuho ang aking mundo nang mabatid na siya ay may leukemia. Bilang magulang, matinding kaba at takot ang nararamdaman naming mag-asawa, ngunit pinipilit ikubli ang damdaming iyon kay Zoe upang huwag siyang panghinaan ng loob. Pero habang nakikita namin siyang nahihirapan, ay hapdi at kirot na ang nararamdaman at unti-unti ay bumabagsak ang kanyang katawan. Hindi mapigilang mag-alala noon na mawala sa amin si Zoe, ang panganay na biyaya ng ama sa aming pagsasama bilang mag-asawa. Lahad ni Katunying. Aniya pa, pinakamasakit daw sa lahat ay ang tumatakbo noon sa isipan ni Zoe. Totoo, ang lalong nagpapahapdi sa aming damdamin ay ang tanong ni Zoe sa musmos niyang isipan. Bakit siya nagkasakit? Mayroon ba siyang ginawang kasalanan? Kung pwede nga lamang mailipat na sa akin ang sakit, hindi naman ako ang may katawan, hindi naman ako ang may sakit, kaya madali para sa akin na sabihin, pagsubok lamang ito anak. Huwag kang mawawalan ng loob. Pero hindi ko alam kung ano ang nasa isip ni Zoe habang pinahihirapan ng cancer ang kanyang murang katawan. Crying heart emojis. Pinasalamatan din niya ang lahat ng taong walang sawang sumusuporta at nanalangin para sa pagaling ng anak. Salamat na lamang at walang pagod ang namamahala sa iglesia, ang ka Eduardo Manalo, sa pagpapayo sa atin. Magpanata sa Ama dahil hindi niya tayo pababayaan. Kaya sa Panginoong Diyos namin isinandal ang aming tiwala. Iniluhod naming mag-asawa sa tribuna, tumangis sa Ama at ipinagmakaawa na pagalingin si Zoe. Madali lang yon sa kanya dahil siya ang pinakadakilang manggagamot at makapangyarihan sa lahat. Kung ito'y pagsubok, gawin kaming matatag at kung ito'y dahil sa aking mga kasalanan at pagkukulang, ako'y patawarin niya. Sa pagkasangkapan sa mga kaibigan, doktor, gamot at pagpapahid ng langis, batid namin na ang Panginoong Diyos ay nakinig sa aming panalangin. Si Zoe na halos ay humahalugpos na mula sa aming pagkahawak at pagkayakap kasama namin ngayon. Ibinalik ng Ama ang kanyang dating lakas. Pahayag pa ni Katunying. Oo, at nagpapatuloy pa ang chemo treatment, subalit sumasampalataya kami na magaling na si Zoe dahil ang Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Hesus ay tumugon sa aming paninikluhod
at pagdaing. Maliwanag sa isip at puso namin sa pamilya, lalo na kay Zoe 8, ang buhay na taglay ay ang Diyos ang may bigay at magkakaroon lamang ito ng kabuluhan kung siya ay patuloy na sinasamba, pinaglilingkuran at binigyan ng kasiyahan. Ang pagsubok at kapighatian ay andyan para sa ating ikabubuti. Salamat po Ama, lalo po kaming napalapit sa iyo. Sa mga nanalangin para kay Zoe, maraming salamat po. At kay Zoe, mahal na mahal ka namin anak. Happy second birthday, 3 heart emojis. Say pa ni Katunying. Walang imposible kung tayo ay manalangin at maging madasalin sa Panginoon. Siya ang magbibigay sa atin ng buhay at lakas sa araw-araw kung tayo ay magsasabi lang sa Kanya. Kaya sa mga taong may sakit, lalong-lalo na sa mga nawawala ng lakas para lumaban, kumapit lang kayo sa Panginoon at siya ang gagabay at maging lakas nyo sa araw-araw. Huwag lang talaga sumuko sa laban ng buhay dahil sabi nga nila, habang may buhay, may pag-asa. Para rin sa mga magulang, kayo ang dapat na maging malakas para hindi mapanghinaan ang iyong anak kung anuman ang laban na kanilang haharapin. Hindi titigil ang mundo na lumaban sa kung anuman ang pagsubok na meron tayo. Kaya, laban lang Katunying at Zoe. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron man kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, pwede nyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede nyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na I button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa channel na ito. Maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.